Hi guys, welcome back to my channel, Vadok Gaming. So, ito yung second session natin on how to have a solid build. So, ang topic natin dito is inner build, okay? So, before we start, Please subscribe and click the notification bell para masundan natin yung mga future tutorials natin about build. Okay? So let's go. Uh about sa first session natin, no, sa heat rate, please be reminded na dadagdagan ko no. Meron tayong accessory na pwede nating kuna ng heat rate, okay? So please be advised and Please be reminded, okay? So, balik tayo dun sa ating second session which is about inner build, okay? So, ikakategorize na lang natin to ah, pangpakate at pangpakunat, okay? Kasi medyo madami siya. Pipili na lang tayo ng isa o dalawa ba na pag-uusapan para mas matutukan natin kung saan siya kukunin at kung ano yung mga benchmark or yung kumbaga uh, tinitingnan natin kung sakto na ba or kulang pa yung stats natin. Okay? Kasi actually madami talaga ang pangpakunat at pangpakate. So focus tayo sa isa or dalawa. Okay? Bago tayo magumpisa, tingnan natin yung stats ko para may guiding kayo at may idea bago tayo mag-umpisa. Okay? So first, pipili ako dito kasi madami to eh. Pipili tayo which is Lucky Strike 98.9%. Okay? Absorb 227%. Damage bonus 414% without buff to. Okay? So, ang ating excellent strike is 193%. Double damage, 85%. So, ang ating ignore naman is 34%. Tapos, yung ating excellent resistance is 158%. Double resistant is 73%. So, ang ating penetration is 143%. Okay? Parang malabo na yung paningin ka talaga eh. So, ano ba ang mga pampakate? No? So, di discuss natin tong lucky strike. Ang lucky strike kasi para sa akin no, importante ang lucky strike sa pampakate for some reasons kasi for example yung attack mo, sabihin na lang natin kasi itong sa akin, ito yung attack ko. 1.7 million to 1.9 no? So, maliit lang kompare siguro sa mga nasa 4 million na usually nasa 2 million 2 million 2.1 yung mga attack nila no so sabihin na lang natin 2 to 2, 2 million yung minimum at 4 million yung maximum so ano natin para mas klaro pag mataas kasi ang lucky strike guys yung damage mo is nasa almost laging maximum or nasa benchmark nasa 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 level ng 4 million. Kapag mababa ang lucky strike ninyo, hindi siya laging pumapasok yung maximum damage. So, ang damage mo lagi is nasa 2 to 3 million, ganun. So, that's the purpose or the, the effect of lucky strike. So, kaya ako, nagpataas ako ng lucky strike. Saan ba kukunin ang lucky strike, guys? Ako, hindi ko siya kinukuha sa glips. Kahit meron sa glyphs, hindi ko na kinukuha sa spirit. Hindi ko rin siya hinahunt dun sa accessory. So, ginawa kong passive, but ang pinaghahanapan ko is dito sa uh, title natin. Yung events natin na may tag 10% no? Yung, yung Pasko, kung ano pa ano pa ba yung may 10% yung spring eh, spring event yata yon. So 10% kasi yon, malaking bagay yun guys, no? So dati kasi ang lucky strike ko nasa ano lang eh, nasa 60 to 70% lang eh. So, sinerte tayo sa magkasunod na event na ako ako ng dalawang title na may 10% lucky strike. Kaya umangat pangalawa, pwede natin kunin to dito kung magahan ka talaga para mahabol mo yung 100% dito sa rewards or exchange. Ito, may mga tag 5% to guys, no? So, 5% lucky strikes. Yung pinakauna, wala yon Ah, meron pala 2% maliit. Ito naman, lucky strike 5%. So malaking bagay 'yan, guys, guys kung 'yan ang kukunin niyo. Kaso, usually ang kinukuha natin iba eh. No? Dito rin, meron din, oh. Uh, 5% din 'yan. lang Chinese. So, ito, lucky strike 5% din 'yan. Okay? So, kung magfo-focus kayo pangalawa, pwede 'yung kunin sa web ano, sa weapons niyo. Or sa set Okay, yung set ko pala guys Hindi siya full red <coughs> Sorry, kasi I believe na Mas maganda kung hatiin No, ang ginawa ako Tatlong pula Nakalima set, para makuha lang yung Hanggang dito sa ano Damage resistance Kasi para sa akin effective yung hanggang damage resistance Yung HP kasi pwede natin kunin yun Sa ano yung 10% Mabilis lang kunin yun sa horcrux eh, no ang lucky strike kasi 10% ang madadagdag sa iyo pag dalawa, yung dalawa ito actually dapat yung armor is red guys kasi malaking HP ang bigay sa armor pag red. Tapos dito yan. Okay? So dalawa. Tapos na naging maswerte rin ako konti sa ano. Actually, hindi na yung maswerte kasi sampu yung lucky strike nila na nakuha sa event dati. Scroll. O ito na, ang R8 ko may lucky strike na. Yung isa wala. So, wagahan pa ako ng isa. No? So, dyan makukuha guys yung mga lucky strike. Okay? So, dun tayo sa double damage naman. Okay? Sa so, tingin nyo, madali ba o mahirap? para sa akin mahirap eh yung double damage yung paghahan ko kasi nung umpisa nasa 42% lang ang double damage ko sobrang hirap kasi pag hindi mo na i-focus at wala rin nag advise sa atin wala rin nag advise sa akin nun kung saan kukunin meron pero hindi ka doubtful ka kumbaga, kung, kung may idea ka pero doubtful ka kung ilan ba ang makukuha mo yung gusto mo yung talagang malaking impact sa percentage no? so una guys nakukuha siya sa spirit no yung spirit ko eto yung butanding ko yung whale is 3.45% tapos may lucky strike din kaya kinuha ko siya kasi sa pool sa build ko na gusto ko may lucky strike ito naman wala siyang double damage pero sa pool din sa gusto ko na magkaroon ng double resistance no sa pangpakunat tapos Excellent resistance din tapos ni penetration kaya ito ang ginamit ko guys. Actually meron din akong ibang razor pero mas gusto ko to ang set setup. So timpla-timpla lang yan guys sa build. Tapos ito ang pinakamatagal kong hinan kasi ngayon recently ko lang nakuha to eh 3.75% double damage sa lucky strike. Nagustuhan ko to kasi may lucky strike din. Actually meron pang mas maganda dito eh kaso nabili ko na to so okay na rin no so next is the genie double damage 5.91% tapos my excellent strike kasi which is sakto rin sa akin kasi excellent strike user ako no sa lucky resistance pala guys hindi ko na masyadong iniisip yun kasi masyadong mahirap habulin pangalawa para sa akin uh, hindi na masyadong relevant yung lucky resistance eh pero kung sino may mga idea guys na kung gaano ka effective yung Lucky Strike, please comment sa ano natin sa video, okay? Para meron tayong idea kung ano at ma-discuss din natin in the future vlog natin. So, ano ba ang relation nito? Para sa akin, ito yung isa sa magandang relation eh. Hindi siya buo guys, tatlo lang. Hindi siya full, pero maganda yung bigay na ano. Kasi yung sa whale kasi na ano, na relation, maganda ang bigay. Bagay sa akin na excellent strike user. Pero sa mga hindi excellent strike user, guys, hindi siya, para sa akin, hindi siya maganda kasi ang ah, excellent strike, 15% bigay. O kung hindi ka naman yung excellent strike user, useless yun. No? Ito, excellent ano pa ba ito? Excellence bonus. So, kung hindi ka nga excellent user, parang hindi rin siya ano. So, may ibang setup dito. Ang alam ko is, uh, sure or Maiden. So, ganoon guys. So, actually, yung bigay dito, no, tingnan ko. Yung whole spirit ko na ano, sana ba yun? Dito, tingnan natin, no, yung kabuuan. So, ang hanapin lang natin yung, ano natin, lucky strike is 8 lang. Uh, excellent strike is 35. Malaking bagay yung excellent strike, guys. So, ikaw hindi ka naman excellent strike user, So parang wala lang din, no? So double damage is 26. So malaking bagay 'yon para sa double damage na nag hunt Tapos double resistance din is 20%, malaki na rin, okay? Sa excellence bonus, malaki rin 23%. Ah uh, bakit ko sinasabi na ano, hindi siya useful pa sa excellence strike na hindi user, na full user ha? Kasi guys, when you choose about excellence strike and attack percent kailangan isa lang piliin nyo guys. Kasi pag alanganin kasi excellent strike nyo guys, useless yung pag sacrifice niyo sa attack percent niyo, no? Mas maganda kung full attack ka or excellent strike ka full. Kasi may gap kasi yan na 30% na talagang most mag-start yung effectiveness talaga niya todo. Para sa akin na based on my observation and experience, 30% gap kung meron kang 100, 100, ang kalaban mo ay 170% na excellent resistance pero yung excellent strike mo is 200, effective ka pa rin guys puputok-putok pa rin yan, makikita mong madalas pero pag nasa 20% lang pitik-pitik lang minsan-minsan lang pasok ng excellent strike mo so masasayang yung pag-sacrifice nyo sa attack percent nyo guys so uh, take note so ganun, mga 30% dapat ang lamang ninyo so usually ngayon sa so, BP ngayon dahil sa paglabas ng Spirit Gear usually nasa 7, 170 na ang mga excellent resistance ng mga characters okay yung iba talaga nag exceed talaga umabot ng alam ko may umabot ng 200 eh so maganda na yun kaso nga malaki ang unless kung maganda talaga nakuha mong stats sa mga gears mo pero kung hindi malaki ang kung na sacrifice din doon hindi ko lang alam kung ano yung pwedeng i-sacrifice nila is either sa glyphs ba or sa ibang stats doon sa accessories or sa spirits okay kaya umabot ng 200% yung excellent resistance so saan pa ba makukuha yung double damage dito sa glyphs guys sa so, glyphs natin ito yung isa sa pinakukunan ng double damage and double resistance okay so kung sample lang natin ng isa ito Meron tayo double damage 1%. Actually, maliit lang eh. Hindi ganun kaganda yung mga stats ko guys sa uh, glyphs. No? At saka nakabasag-basag din to kasi na experiment din ako eh. So, may attack percent tayo na 1.7%. So, tips guys. Bago kayo mag-apps ng glyphs, make sure na yung starting nyo yung fresh ninyo is merong, one, merong attack percent at double damage is, uh, percent. Okay? Bakit ko nasabi yan? Kasi nga, in a long run kasi pag marami kang attack percent, kailangan na talaga yan kasi dun ka makakabawi dun sa elemental mo kasi pag nag, may 2% ka na attack percent, lahat ng elementals mo na attack, aangat guys ng 2% from fire, wind, earth uh, oh, thunder, then water magkakaroon ng 2% yun na additional sa kanyang attack sa mga attack so malaking bagay yun guys pag meron kayo nun okay uh, double resistance dito rin ko nakuha pero para sa akin pinapasib ko na lang yun chambahan pag nakachamba ka ng malaking double resistance swerte sa akin medyo maswerte ako ngayon dito sa double resistance tingnan natin at saka dodge yung ang alam ko dodge ang mataas ko dito eh. so dito tayo sa ignore 7% lang ignore ko dito guys sa uh, glips ko yung total double resistance ko is 13%. So medyo okay-okay na, no? So ang do ang double damage naman natin is 5.6% maliit lang guys pero kung na ko to ng umpisa kasi hindi ko naman alam na umpisa guys na yung technique kumbaga kasi no. Tapos dami ko pang error, uh, 'di ba? Meron tayong uh, shout out pala kay Pet Malu TV, siya yung isa sa doon ko rin natutunan nung ano guys, kung paano mag-apps ng lips, no? So that's the truth. Kasi ako wala akong hindi ako nagsi-search noon eh. tingin-tingin lang din ako eh. More on build ako eh. Na pag search hindi ako nagtitingin yung mga papano yung paraan pag-apps, papano yung ganito ganyan. So ah uh, salamat kay Petmalu Malu TV na nakapagbigay ng idea sa akin din kaso huli na buo na yung pula ko pero at least ngayon sinubukan ko pero nadagdagan pa rin yung ideas ko or tips na nakukuha ko no so uh, ano ba to uh, useful talaga pag minsan nanonood ka ng mga tips sa mga blog guys kahit anong tips yan minsan nakukuha mo talaga yung mga techniques doon Actually marami, no? So dito tayo sa Excellent Strike ko 3% lang penetration 2.9 armor Sunder ko actually guys, pag usapan natin 'tong armor under, uh, uh, armor Sunder, uh, later on sa mga sa mga future natin na vlogs. Actually, di ko na siya na-check kung gaano siya ka-effective. Pero ngayon, gumagamit pa rin ako guys, so later pag-usapan natin. Next, ang pagkukunan natin is accessories. Dito natin nakukuha guys. By the way, ito yung setup ko guys na accessories, relation ko or combo. For some reasons. Kasi pwede kasi tong isa guys, meron tayong butal. Ako meron akong butal dito eh. Kinuha ko lang to dahil maganda ang options. Double damage, 5.9. Meron tayong 5.6 na double system. So, meron din excellent. May absorb. So, halos lahat nandun na. ah. Plus, meron tayong elementals na water. Which is, I'm a water type user. No? Tapos, yung ah, combo kasi niya guys, meron kasing double damage at double assistance. Ito ang gusto ko. Ito yung pinaka na nagpaangat sa akin kasi ah, ang alam ko, nasa 67% lang ang double damage ko nun. Pero nung nabuo ko tong relation na to, umabot ng 85%. No? Hindi ko sure kung ganun ka exacto ang ano. No? Ito guys, ang sinasabi ko na ang ah, yung isa kong itong accessory ko na to na Heart of Abomination solo type yan dahil yung sa stats kasi pwede kang magkaroon ng relation yan eh pag inalis ko yan at pinalitan ko ng Key of Empress sana ba yun ito guys ah hindi yan meron siyang Key of Empress relation which is my bonus no excellency bonus actually swak din eh swak din sa build Kaso mas pinili ko yung elementals ko na pataasin ito guys oh. apat siya na relation. Kaso wind type to eh. No, so wind type. So hindi ko siya kinuha. Tapos excellent strike pa 10%, excellent bonus 20%. So yan ang mabubuo mo, guys kung magano ka mag ki of Empress. So pwedeng key of Empress lalo na pag maganda. Actually maganda din ang stats ng ki of Empress ko eh pero elementals talaga ang pinili ko. Pero anyway, nagpapalit-palit naman ako. So, uh, yun guys, yun yung mga pinagkukunan natin. Sa ating double damage, tingnan muna natin yung stats na nabuo ko from this. So, ang nakuha ko sa excellent strike, 17%. No? Malaki na yun. Excellent si resistance, 50%. Sipin mo yan. Tapos, yung double resistance ko guys 34% dun ako naangat angat ng matindi tapos yung double damage ko is 28% so malaki nga yung bigay guys no ng double damage dito sa combination ng accessories ko so okay guys ah uh, dun tayo sa ano no fast fast track tayo Uh, pangpakate eh, para sa akin, flee, I know hit rate, tapos magandang percent ng lucky strike at double damage. When it comes to ignore naman guys, ignore, ignore kasi para sa akin, hindi ko masyadong hinahunt eh. Kasi yung ignore, lagi siyang pumapasok na damage. Pero kailangan siyang may saktong percent ng ignore which is mahirap siya hanapin at saka kailangan nasa 50 to 70% ang alam ko. May alam akong nasa 70% ignore eh. Makati talaga siya pero para sa akin pag hindi siya enough yung ignore mo, parang wala lang din. Kasi nagbe yung ignore natin sa physical uh, stats natin or sa normal stats natin na dating mga stats na hindi elemental. Yung double damage guys, I'm not sure kung kasamang elemental diyan, no? Pero tingin ko makati pa rin ang double damage kasi kung titignan mo dyan sa mga 1 versus 1 ko pag pumasok ng double damage ko guys talagang gumuguhit pa rin ang double damage even though mababa pa rin mababa lang yung physical attack ko no so uh yung regarding naman sa penetration guys damage penetration actually para sa akin hindi na siya ganoon ka effective siguro mga nasa 140% enough na para sa siguro sa penetration kasi may nakalaban ako dati ng one on one Yung penetration niya nasa 192 198% Pero hindi siya gaano kasakit so, Sa laban namin Natalo ko pa siya, gap namin is 700,000 BP 700k BP Ang gap namin, elf pa Pero Yung damage ko is pasok, yung sa kanya Hindi gaano, pero mataas yung Penetration niya Ah uh, ang kulang kasi doon is elementals daw. Pero, yun na nga, ibig sabihin, hindi siya ganun ka-effective yung ang penetration. Ngayon, na lumabas na ang elementals. Okay? So, para hindi kayong habol ng habol ng penetration, so, try to adjust yung sakto lang. Okay? So, dito tayo sa pangpakunat. Para sa akin, pangpakunat, guys, is yung flea uh, double resistance and excellency resistance. Yung excellency resistance guys and uh, double resistance is isa sa mga vital din na pangpakunat na pwede natin i sa mga gears, no? Yung yung ano naman yung double resistance natin parehas lang sa pinagkukunan do double damage natin. So same lang 'yon, yung excellent resistance din kinukuha din natin ng, actually passive sa akin sa iba, pero hinahan ko siya ang excellent resistance ko guys sa set of armors ko. No? eto Dito ko siya hinahan, hindi na siya hindi ko siya nahinahan sa glyphs, hindi ko nahan sa hindi ko siya uh, tinitingnan sa ano, pinapasib ko lang siya ang pagtingin ko doon sa ibang part. Pero dito hinahan ko, look. Dito ko kinukuha. Kaya umabot ng 153 o 158. Pero umabot 'yan guys ng 176, nabawasan lang 'yan kasi nagbasag ako ng glyphs. So ito, pero, hahabulin ko rin yan. At saka, nag ayos din ako ng mga gears ko. Nilagyan ko siya, guys, ng excellent series, ah, uh, uh, def percent. Which is, titingnan ko kung effective o hindi. Kung papasok o hindi. Kasi, parang nagtatry, try na rin ako ng iba pong, iba ding build. Pero, 176 excellent series resistance yan dati, guys. No? So, eto kasi, guys. Eto yung, ano. Dati kasi, ang mga, ano ko dyan, instead of 5 nasa 7 to 8% yan na excellency resistance kaya nabawasan no so same as sa ibang parts nag nagbawas din ako ah ito bago to na kinuha ko kasi mataas yung excellency resistance sa gears ganun din nag-adjust din ako dito nang hanap ako ng may mga percentage defense Okay? Ito, it, tulad nito, 5-5. Dati nasa 7 or 8 din to dito. Pero yung defense, 0. So, para din tumaas yung defense ko. Ito, so, yan guys. Ito, may 2%. Okay na rin siguro to. Pero, subukan kong pabalikin siya ng one, until 170% guys. Or 175 para ma-meet ko yung gap ng 200% excellence strike no so when it comes to double damage kasi guys para sa akin kinukuha ko kasi yun para pang antay sa diviner no yung mga diviner na matataas ng ano sinusubukan kong habulin kasi at least mabawasan yung damage nila sa mga uh, sa akin no so actually guys may isa pang pangpakunat which is yung HP isa sa pinaka effective din guys yung HP kaso malaki ang bigay din ng battle po, battle power big ang BP niyo tataas nang tataas no so nakukuha alam niyo naman siguro ang HP nakukuha dun sa hair crocs din no crocs sa, dito sa skins madalas nakukuha at saka pwede rin dito guys sa may skills natin i-ups niyo ng todo to o, yan HP bonus percentage kasi yan guys 45% kaso mahal na tong siguro dito yung iba kasi guys tinatsaga niya dila dito kaya ang laki ng HP. No? So, marami mapagkukunan guys ng HP. So, ano pa ba ang pangpakunat guys? So, kung meron kayong mga idea kung iba pang papakunat. Actually guys, meron pang at pangpakunat pa. Ipag-uusapan natin yan sa third session. Ang topic is elementals. Okay? So, stay tuned guys sa ating next session or next tutorial para sa information or tips about elementals actually meron na akong ginawang surprise sana pero kaso hindi pa sapat, but we will take it as ano pag lumabas ditong ginagawa ko sa about elemental kung bagat nagtitest tayo i-upload natin to for future vlogs natin pero stay tuned and don't forget guys to subscribe and click the notification notification button para lagi tayong inform or lagi tayong nakaka-receive ng mga bagong view, uh, vlogs na galing sa akin no so sa mga nalilito diyan kung paano i-build yung characters niyo just follow the part 1 which is the Uh, basic stat tips uh, tips yung sa how to ha have a solid build yung first session natin tapos ito yung second session yung last is elemental actually fast track na yan guys kasi mahaba ang pag-uusapan kung pag-uusapan natin build no pag-uusapan natin one by one for example excellent strike double damage is solo type natin yan pero ito fast track to guys para sa mga nalilito at nagmamadali na ano na mapalakas yung characters nila so ito yung parang kumbaga Uh, pack up uh, over overall na to package na to no so hopefully you makakatulong to sa inyo guys and please comment below sa vlog sa uh, video na to kung effective sa inyo o hindi yung ating ginawang tutorials okay guys so salamat and stay tuned goodbye babush